lumapit ako sa'yo. Okay, ganyan pa nila rin lumapit ako sa'yo. Ano, kita mo, pamali lang. Kawal, patungkas sa dago. Trabaho ko. Oh, wag mo lang ilak masyado. Kita mo, ito ay nagtrabaho, kalbo, kailangan. Ayaw na yun. Paano mo gagamitin? Ito na yung ginagawa. Pag-click nyo rin. Bawat kain, bukat. Paano ka na iba? Tanggapin ang pag-inspirasyon ko. Tanggapin ang pag-ibig ko. Wala tayong mga gamit. Masyado ako sa'yo. Tanahol. Risa, kanina. Sinabi na lahat. Tatalog sa aking puso. Pag ika'y nasa tabi, di na ako mapakali. Ang pag-ibig mo, inspirasyon ko. Sana'y tanggapin ang pag-ibig ko'y matandaan. Sana'y hindi tayo magbago. Kailanman, saan man ang pangarap mo. Makuha mo ka, kaya ako ay kakatiyakapin. Ipaalala ko sa'yo. Gusto doon pa rin, doon pa rin. Di kami nabati. Ayaw. Masama ang mga... Goodbye. Wow! Wow! Doon ka pa, kaya pa nabata. Hindi pa nagmamata. Okay! Yeah! When you caught my heart, Yeah! when you took my hand, Ano? don't forget Aham! the dark and burn Ako. the night that they know the truth of your love. My desire, they continue the sky. Lopeg utay. Lopeg, gano'n. Katakalas na yan, Ay, no. Yes! Okay. Ayoko ko lang, with my heart up slow, Ribas! Ribas! on this burn, never Kapot lang kay Bangin. Uy, libre lang ito, libre. Oo.
Oh. Mabuong ha. Nasayongan. Okay kala ito. Matibak si pangayan eh. Matibak si pangayan eh. Nag-iinarte lang ngayon kanina. Oh. Ako di gani ko makakasabi, masakit at din eh. Arthritis. Nalupigan na. Amo nga ni. Pasag ay nalang pag-upan eh. Kaya maaram ka na mahito. Amo na tiyo talaga. Oh, babay diri ubok ba o maupay man, di ba? Yan nagkakayakan. Sigan na lang ako nga. Nagkakuha na lang ako niya. Tanam na langka. Oh. Yan ang indigot niya. Tulo hanggang ko nga ni maam. No pants man ako nga nakanto nga. Parang waray man ako nakikita. Kaya ko lang ito nagpinananam. Naiisugo nga tama. Kasi po itong waray hindi maabot. Distancing man ako tuyo. Pero